everyone! Welcome again to my channel, Janine Middle Cruz Team Nida. Hello! Buti na padalaw ka sa channel ko. Ngayon, tuturuan kita kung paano ba gumawa ng isang digital art. Kung paano ba gawing digital art ang iyong traditional art. Kasi may mga artists kagaya ko na lumaki na hindi naman nagkaroon ng iPad or tablet para pag-drawingan or gumawa ng digital art. At sanay kami gumawa ng traditional art. Ngayon, tuturuan kita kung paano ba gawing digital art ang iyong traditional art sa madaling paraan sa paggamit ng Medibang. Medibang app na talagang ginagamit ngayon ng mga kabataang artist. So, before we start, bago kita turuan, shoutout nga pala kay Just an Artist at shoutout din kay Kim Morales. Ito yung mga kabataan na content creator din at mga artist. So, supportahan natin ang ating co-artist. Lalo na kapag Pilipino. Yan. Lalo na kapag may mga malaking potential. So, shoutout sa inyong dalawa. So, eto na. Tayo na yung mag-uumpisa. So, ito yung mga halimbawa ng artworks ko na from traditional art, ginawa ko siyang digital art sa pamamagitan ng paggamit ng Medibang app. Kung gusto nyong i-download yung Medibang app, ito yung kanyang logo at pwede nyo siyang i-download sa App Store or sa Google Play Store kapag ang gamit mo naman ay Android. So, umpisahan natin ito sa pagpicture ng inyong traditional artwork. I-insert niyo ang inyong traditional artwork sa Medibang. Pagka-insert mo, gumawa ka ng panibagong layer kasi sa panibagong layer na yon, dun mo ibabakat yung iyong traditional artwork. Then, ibabakat mo na yung iyong traditional artwork sa pamamagitan ng pen or ng pencil brush. Pag nabakat mo na ng buo yung traditional art or nakuha mo na ng buo yung outline, gawa ka na panibagong layer kasi sa layer na panibago, dun ka magkukulay. Sa pagkukulay, ang kailangan mo lang gawin ay mag-fill. Yan, para mabilis, mag-fill ka lang ng color na gusto mo. Pagkatapos mo mag-fill, maglagay ka ng shadow doon sa drawing para kahit papaano may buhay naman yung iyong artwork. Pagkatapos ng mga iyon, pwede mong i-enhance yung iyong drawing at maglagay pa ng mga karagdagang details. At voila! Ito na yung ating final artwork. At ito yung kanyang iba pang kasamang artwork kasi gumawa ako ng simple comic. So sana may natutunan ka sa ginawa nating tutorial. So before we end this video, maraming salamat dahil nanood ka sa akin. So, kung may gusto ka pa ipagawang content like art videos or reviews, pwede mong i-comment sa ibaba. Yan, sa mga video recommendation. For shoutout din, pwede din kayo mag-comment sa ibaba. And guys, yun, please subscribe to my channel, click the notification bell, and like this video para sa more information at videos na darating pa. Salamat!